Gamit ko pala yung phone. Ginawan ko sila ng sandwich. Pati si Max and Willow. Ito yung sa kanila. Doon sa mag-ama. This one is Max. The other one with lettuce is Willow. Okay? Ayan, nagta-transfer tayo para mayroon tayong space ulit sa ating DJI. Si Jan, nandito yung kay Jan. May aioli kay Jan. Lunch. That's that one. Si Kuya ayaw yung may cheese. So, nag-stop sila mag-drill doon kasi nalobat na yung battery ng pang-drill. So, china-charge lang. Yung isa nalagay na. So, mayroon pang 1, 2, dalawa na pala nalagay. So, dalawa na lang. Yung dito kasi nalagay na rin ni Jan. And, eto, meron pa tayong orange juice. Smiling faces in the vapor, counting corners till we get to any place but where I'm at. Every exit's getting louder. I'd assure you that it's nothing, but you never saw it coming, none of it. Then how could you now? A part of me wants you to see. Good morning. 6:47. Ito yung first day walking natin dito sa Yamba. Tingnan niyo yung sunrise doon. Hindi ko alam yung kita niyo. Kalalabas ko lang sa Caravan Park. Ganda. Ayan na yung sunrise. Naka 1.25 kilometers na tayo. And dito na ako malapit sa dito sa may mga yacht or boat. Yacht ata ito. Kasi maliliit lang naman sila. Pero yung iba daw sabi ni Jeff, pang fishing. Ayan. Ayan. So dito yung walking track natin ngayon. Ganda ng good morning. Ganda ng sunrise. Meron din doon sa kabila yung pinakita ni Jan sa akin na pwede ako doon maglakad, pero mas pinili ko dito para by the beach ang ating view. Kanina madami akong mga nakasalubong na matatanda, tapos young, basta madami rin nag-walking. Nag-start ako 6:47. So, alam ko ng oras na. Yung oras na ba? 7:01. And dito sa kabila, ayan, may tubig din dito. Parang lake na yata yan. Pero connected dito sa, ang ganda ng weather. Ang sarap mag-walking na ganito. Hindi malamig na malamig, hindi mainit. Yung tama lang. May enjoy mo talagang pag-walk. Sana talaga magawa natin ito everyday. Sana wag umulan. Yun lang naman ang kalaban natin, ulan. Kasi ang lamig, okay lang naman kasi pwede tayong mag-jacket or mag-layer ng ilang damit. Pero yung ulan kasi, yun ang medyo nagpapastop sa walking natin. Ayan, meron naman tayong mga kasalubong. So dito, merong mini gym. Ayan, kung gusto nyong magka-tone ang inyong arms, meron dyan. Kanina may mga dumaan na nagbabike. 3 sila. Hindi kalayuan, meron ulit tayong makikita. Ano bang tawag dyan? Meron din ditong bench. Kung pagod na kayo. Eto, anong tawag dito? Mini gym nga. Siguro hindi ko alam. Basta yan, meron dito din. And may malaking bahay doon sa katapat. Ayan, oh. Mag-workout, pang-workout siya. Parang mayroong market doon, guys. O, ano pa today? Monday or Tuesday? Oh, Wednesday. Akala ko every Saturday yung market dito. Or Sunday. Pero, meron ngayong Wednesday. Ayan. Tingnan natin. Wala tayong eco bags. Tingnan natin kung anong mga tinda.
May mga nakapila. Vegetables. Vegetables, guys. Mga gulay. Nakapila sila. Hello. Mga condiments naman dito. Hi, Hi there, how are you doing? yeah, good. I'm just gonna ask how often they have market here, because I'm just having holiday here. I did every Saturday. So every day? No, Wednesday. Sabi ni Kuya, every Wednesday daw dito. Yung mga fresh, ano talaga sila, gulay. Wala tayong basket. Hello, good morning. Good morning. Ay, may atis. Hello. Atis. Oh my God, yung apple, ano nga to? Apple custard. Gusto ko sanang bumili kaso wala tayong paglalagyan. Wala tayong eco bags. Kasi yung mga nandito, may mga dala-dala silang mga eco bags, basket. Tapos parang trolley na hinihila lang nila. So tinanong ko nga, every Wednesday raw sila open dito. Then tinawagan ko si Jan. Tulog pa raw yung mga kasama natin. So sabi niya, next Wednesday na lang. Pero gusto kong bumili ng apple custard, yung atis. Tapos may banana din doon, yung parang saba sa atin. Maglakad ako. Tingnan, kasi tapos na dito yung yung along the beach na walking. Tapos na. Wala na, dead end na dito sa may market. So punta tayo ng sentro. Kung kaya ko hanapin yung sentro dito. Hanap tayong eco bags din. Diba? Pero guys, mag-concentrate muna ako. Mag-search muna ako kung saan yung sentro dito from here. Okay? Naghahanap ako ng toilet kasi naiihi na tayo. Ginamit ko yung Google Map. Dinala ko dito kung saan kami nag-drive kahapon. Dito sa may mga nagsusurf. Napunta natin to before dito. Inano ni Jan yung drone ata. Dito ba? Or sa kabila yun? Iba rin pala yun. But dito ako dinala. Tingnan niya, ang ganda. Oh. Ang layo ng nilakad ko. 13 minutes papunta dito para lang sa toilet. May pakyat pa akong inakyat. Pero okay lang din kasi dagdag sa walking natin. Hindi pa tayo nakaka 10 kilometers. So, libutin na lang natin ang Yamba. Finally, nakapag-toilet din. Ayan yung toilet nila. Malinis siya. And yes, tama nga ako. Dito tayo pumunta before nung nag-surfing yung mga bata. Kung maalala nyo. Marami din kasi kami pinuntahan noon. Nung nag-surf ang mga bata. And isa to. Meron doon na parang pool. So, yung mga bata nagsisurfing. Ayan sila. Pala ako galing para makarating dyan sa toilet na yan ng colorful. Ngayon, akyat tayo dito pabalik. Kung maalala nyo, nilakbay din namin 2-3 years ago. Ayan. Okay, so focus muna ako sa aking paglalakad. Pero sobrang ganda dito, oh. Ayan, may pa-pool sila dyan. So, ayan yung beach. Okay, let's go. So, galing tayo dun sa baba. Ngayon, i-try ko makabalik dun sa market. 13 minutes to, or 15 minutes, no. 15 minutes to the market ata ito, na walking. Kasi nung nag-walk ako, nung hinahanap ko yung toilet, sabi, 13 minutes. Pero nasa sentro na ako nun. Hindi nga lang ako nakapag-vlog dun. Yung may mga maliliit na shops, coffee. Wala silang mga public toilet dun. Wala silang toilet sa kanilang mga little
bar or breakfast. Yung mga cafe, wala. Try ko sana, mag-order na lang akong tubig. Pero wala eh. Kaya nag-search tayo and dito tayo dinala. Doon. So nakatawid na tayo dito. Pero okay lang kasi ang ganda ng view. Ang ganda ng weather. Nakabalik na ako dito sa sentro nila. Yung parang mayroong mga maliliit na shops. Like mga surfing clothes and cafes. Ayan. Ayan, pabalik na ulit tayo sa market. And eto, bumili na lang ako ng plastic bag doon sa nadaanan kong shops. Ayan, malapit na tayo sa public market ulit. And bumili na lang ako ng plastic bag kasi wala akong mabila ng eco bags. Doon to sa nadaanan kong market. Buti na lang binenta niya sa atin. 20 cents ang isa. Dalawang kinuha ko. Thank you so much. Meron akong kinuha. Yung sample pack para alam ko kung ano yung kukunin natin. Kasi lahat maganda. Okay. A part of me hopes that you won't look in the mirror and find me. Napunta na ako dito sa bushes, guys. And ayan na yung mga napamili ko. Mabigat siya. So may weights ang ating paglalakad. Hinahanap ko yung papuntang beach pala to. Ano ba? Asan na tayo? Beach na to. Maliligo ba tayo? Ayan, beach na. Alright. Balik ako. Nawawala tayo. I'm pretty sure hindi ito ang dinaanan ko. Papunta dun sa market. Kaninang umaga nag-walking ako. Ngayon, tingnan mo. Alam ko, by the beach yung view natin. Ngayon, tingnan nyo. Lalabas ako. Malayo na yung nalakad ko. Tapos meron pa ditong daan. Alright. Hingal ako and takot na takot ako. Dito na ako nakalabas na ako sa forest. Ito kasi yung sinusundan kong truck. Papunta sa beach. Kasi dito, alam ko. Let's see. Ganito rin kasi yung dinaanan ko. So, sinundan ko lang siya. Hanggang napunta tayo, lumiko ako dyan. Papunta na siya ng forest. Ito, may parking. Hindi ko to nakita kanina. Yan yung may exercisean. And yung market nandoon lang. Pangalawang balik ko na to. Dapat dun ako sa may mga boat. Yan, dyan ako galing. Papunta yan dun sa, sa forest. So, dalawang balik na ako. Lumabas ulit akong pangalawang beses dito. Dun sa forest, isang beses lang. Dito ba? Tinitingnan ko kung saan ako lumabas. Yung market. Parang dun sa kabila. So, labas tayo dito. Iniwan ko muna ito kasi ang bigat. Diba? Ayan yung market. Pagkatapos ko mag-shopping dyan, pumunta ako dito. Naglakad ako, papunta dito, and sinundan ko lang yung pathway na yan. Sinundan ko lang yan. Papunta doon hanggang sa napunta ako sa forest. Tapos, umexit ako para sabi ko, baka yung kanina, yung nakita nyo na sabi ko, beach na to. Lumabas ako doon sa beach nga. So, dapat pala, pagkagaling ko doon, ang tatahakin natin na daan ay yun, doon sa kabila. O, diba? Dito ako napunta. Ewan ko. Kasi, akala ko isa lang yan. Papunta doon. Tapos malapit din sa beach. Okay. Totoo na to. Tama na tong pupunta natin this time. Dito dapat tayo. Tawid tayo dito. Ayan. O, ayan. Tapos,
Ito yung susundan natin para makauwi tayo. So doon ako kanina galing hanggang doon. Alright, at least alam na natin. Ito na, tama na yung dinadaanan natin. And kaloka. Mamaya ikwento ko sa inyo yung nangyari. And kung pinagpatuloy ko yung pagdaan ko doon, ang lalabasan ko ay tubig. Doon pala ako pumasok sa mapunong yun. Oh, dead end doon. Oh, wala na. Tubig na. No crying in the car home. I left you a tear on my cheek, but won't let it stay for too long. Kaya malapit na tayo sa Caravan Park. Yan sa Blue Dolphin Yamba Holiday Resort. Ay, nanginginig ng aking kamay. Sobrang bigat nito. Lalo na yan. Darating ko lang. And yung mga bata, kanina pa sila nagsiswimming. Time is 10:27. Ay, nako. Ang daming nangyari. Nagkaroon ng laglagan. Nalaglag. Nahulog yung yung nabitawan ko to. Kasi sobrang tamlay na nito. And eto, sumama rin sa pagkahulog. Ayan, nagkaroon siya ng dent. And nag-rub siya dun sa Coles bag. Meron rin siyang red. Ayan. Ha? Spicy. What's that? The noodles? I had my teriyaki. You already did. And meron na, dumating na yung fresh na bag. What do you call this again? Bag? Babe? Bag? Morton bag. Huh? Bring it, I'll pick one for you quick. Okay, bag and prawns na fresh. Eat the whole lot, Zach. It's all done. Where's Ollie? Eat it. Beautiful. Buksan niya. I don't want it. Buksan niya. Hey, that's the prawn. Akin na, Sak. Give it to Mum then. Don't waste it. Go on. I top the off of this. Yeah. Oh my god, so sweet. This one here, you won't have this one. Should have brought my rod, Dad. Yeah, there's a lot of people fishing there. Okay. This is my lunch breakfast. Oh, this is so good. Watch out, watch out, watch out. Dripping. No, watch out for Who you. put the bowl there? What? Me. In the sun. It's dripping, babe. Mm. On your clothes. Sarap. Meron pa ako dito. What do you Sarap. like? There's noodles. I'm gonna go make my own. Si-haul ko yung mga napamili natin sa market. And yun na nga, buti na lang hindi ko talaga tinuloy yung paglakad ko doon sa forest. Dahil ang lalabasan ko talaga ay tubig. Wala, dead end siya sa tubig. Malayo na yung nalakad ko. Nung nag-decide ako sa ay babalik na lang ako. And natakot din kasi ako kasi wala akong nakikitang mga naglalakad. So at least, alam na natin next time. Ganun naman talaga pag nawala, natututo. Char. So i-haul na natin to. Ito yung Miyuka. Ang ganda nito. Trinay ko siya dito. Ang amoy niya is parang milky. Tapos napaka-soft niya sa skin. So sa mukha raw to. And mayroon lang na isa. Ang kinuha ko is yung trial pack. Para makapili tayo ng in the future bago tayo umuwi. Kasi every Wednesday nandun daw sila sa dun sa market. So nagustuhan ko yung magnesium. Nakakatulong daw yun sa pagtulog. We'll see. And pwede siya sa bata. Kasi organic daw ang kanilang mga ginamit tsaka walang mga artificial. Yun ang sabi ni ate. Pero ang ganda niya talaga nung in-apply ko hanggang ngayon oh. Ang ganda niya. So eto is yun nga, eto yung trial pack nila. So, this one is vitamin C cream. So, sa mukha to. And, ano nga tawag dito? Ayan. Jade siya. Yung gua siya. Basta yan. Alam nyo yan. For sure. Then, this one is, ito yung magnesium. Ito yung vitamin C. Ang bango nito. Ano raw to? Lavender. Pero parang may pagka-milky. Basta, ayan. Yung nasa jar, magkano ba yun? Yung nasa
basta may jar sila doon, mahal yun. Mga 90 ba or 75? Eto, nakalimutan ko, 68 or 78. Meron na siyang 4 na ganitong trial pack. Ito naman is collagen cream. Oh. And this one, sa mga, halimbawa, mga sakit ang mga kasukasuan mo, ito yun. Ang tawag dito ay heat cream. So, pwede to kay Sak. Oo nga. Menthol ang ano niya, amoy. So, yan. 4. Then, tapos, ito yung pang massage nyo sa face. And, pwede rin to sa neck. Dito ba? Na neck. Dito. Ayan, neck. And then, dito. Okay. Yan yung nabili natin doon. Tapos, kanina, nung nahanap ko na pala yung kung saan tayo maglalakad pa uwi, ay, sa kalagitnaan, nabitawan ko to. Kasi ang bigat nito. Ito yung nabili ko doon. Ito doon sa market na, doon sa, ano nila, hindi to doon sa market mismo na, kung saan ko kinuha ito. Doon to sa isang market din nila. Yung malit nilang mga tindahan doon or grocery, bumili ako ng lime. And eto yung banana, nahulog sila. And then yung avocado, gumulong siya. And meron dito, nakita ko yun eh, parang nabasag yung ating avocado. Ayan o, may mga gas-gas kasi talagang nahulog sila. So, gagawin ko siyang yung parang sa Bicol, yung sinapot. O kaya, banana Q. Ayan o, naano siya, nalasog-lasog. Ito o, ayan o, yung mga gas-gas. Kasi nahulog talaga. Hindi ko na na-vlog kasi nahiya na ako kasi may mga tao rin sa likuran ko. Then, ito, atis. Yung atis ay iba-iba yung price nila. Ito $4. Ito $3. Ayan, may nakalagay. $3. This one is $3. And yung avocado, kung saan ko to binili, yung avocado niya is $4 each. Kasi doon ako unang bumili. $4 each. Ito yon. Kung saan ko naman to nabiling bananang to, yung kanyang avocado ay $3 for $5. O, diba? Dapat na pala nagtingin muna tayo. So, $3 for $5. Nabudol tayo doon ni Kuya dito. Oh. And gusto ko sana bilang si Jan ng tart, custard tart. Kaso, hindi siya nag-accept ng card. Cash lang daw. So, banana, and ayan. Banana, more banana. And nagka-ano na sila, oh. Kasi nga, nahulog. Bitawan ko talaga to. Parang nagnam. Alam mo yun, nagnam. Kasi mabigat siya. Tapos, eto. Ayan, tingnan nyo. Sa sobrang bigat niya. And eto, nabitawan ko kasi silang dalawa, ganun. Nabitawan ko pati to. Kaya, ayan, huli na. Nadent na siya. Tagal na nito sa akin. Ilang taon na to. And yun nga, yung sa coast na rub siya. And yung mga bata naliligo sa pool. Ilang beses na raw yan pabalik-balik sa pool. Maglalaba ako. Mawawalan daw ng tubig. Ng 11? Wala, 10:46 na. Makakapaglaba pa ba ako? Baka hindi na. Bukas na lang siguro. Plano ko dapat maglaba ngayon. Ang ganda ng weather. Ano, winter na dito. June 1. Nag-start yung winter. Balik natin to. O, tingnan nyo, oh. Ganyan ka-brutal yung pagkahulog nila, oh. Na ano na talaga. Natusok. Buti hindi nahulog doon sa dagat. Doon lang siya sa nahulog sila nung nahulog yung plastic, syempre naghiwa-hiwalay sila. Buti papunta sa grass, hindi papunta doon sa dagat. And eto pa pala. Ay. Hindi ko muna 'to ipakita sa mga bata kasi kumain na sila. Mamaya na lang ito. We'll see. Bahala na. So, kita nila 'to. Kainin nila. But ito yung binili ko. Ay, nag-ano na, yung caramel. Ay, ano na. Ay. Ito yan, caramel. Then, jam. Ayan.
Apat. $6 ang isa. $6. Yan. Tapos, eto, meron tayong banana bread. This one is $7.50. And eto naman is banana cake. So, ang difference nila, eto ay may icing. Pero iba din daw yung ano niya dito, sabi ni ate. Kasi tinanong ko siya, anong difference ng banana bread mo at saka ng banana cake? In-explain niya naman, yung ratio daw ng mga nilagay niya ay iba. Saka okay. Tapos eto, dairy free. Gusto mo kaya yan ni Jan? Ayan, banana cake. So yan guys. Okay, pahinga lang muna ako kasi ang layo ng ating nilakad. You're going there? Yeah. This- I'm not. Oh, no. No. Yes. Han, We're not riding there. what you gonna do? Dad's gonna be there. Yeah, but you have to be careful. Punta sila sa skate park. I'm not going. Yung nakita namin nung nag-drive kami. Ang ganda ng skating na yung blue. Look at this weather here, Han. It's winter now, Han. What? It's winter, but look at the weather here. Bloody hot. I'm bloody. Yeah. Mag-drive daw tayo, guys. Doon kung saan tayo nag-walking. Hindi, si Sak gusto doon pumunta sa what do you call that, Saki? Where we going, Sak? Skate park? Yeah. Kung ako masusunod, ayoko kasi kailangan niyang mag-ingat kasi may laban siyang parating. Meron siyang laban. Mum, is that her? Yeah, I think so. Say hi. Say hi. Hi. Say kamusta po? Say hello po. Kamusta po? Say no, not iya. Say kamusta po? Go on then, huh? She's not shy Here na. for a month. Yeah, we will see her. Say kamusta po? Ugaw, Sak. Kamusta po? Hi! Di ba 3 years ago, nandito kami? Ikaw din, no? Yeah, 3. Dito rin. And then I messaged you before. I said I see you before. Ah, okay. Yun, Yes. doon sa ano. Opo, sa seat. Oh my God, welcome back. Yeah, 1 month naman kami dito. Oh, wow. July 1 kami. Oh, okay. So, See you every day. Yeah. Day out tomorrow. Okay. So if you need anything like toilet roll, you don't need to buy. Just No Ask problem. you. yeah. Thank you. Thank you. Bye. Yan ang Pilipina. Na-meet na namin siya last time nung nandito rin kami. Ang bait niya. Nag-message daw siya sa akin. Nakalimutan natin yung tanungin yung name niya. But thank you for saying hi. Kain tayo ng ano? Yogurt. I've been breakfasting. Si Holly kasi sumigaw siya. Kasi That'd be good, Dad. pagpasok ko dito, That's nag-hi funny, siya. Pero hindi ko alam na sure kung Pilipina siya kasi nag-hi siya. Tapos si Holly sumigaw ng What did you yell, Baba? Kamusta po? Kamusta po? Tapos ano na siya, lumapit na siya. Kailangan natin to. So, yung nakain natin is yung prawns, tapos yung bags, and yogurt. Natitempa ako dun sa banana bread, pero kinukontrol ko yung sarili ko kasi para mamaya. So, mag-yogurt na lang tayo. How's your walk, Mum? Oh, that was nice, Baba. Beautiful Is day. it cold? No! I went to the toilet this morning, like early. I didn't wear my jumper. Wow, I went. Toilet? Oh, I didn't know they have it there. And I already in the other market where all the shops are. When I feel like I wanna go to the toilet. Kaya napunta tayo dun sa ano. Sa mga, dun sa malayo. Kung saan may nagsusurfing. So at least alam na natin na every Wednesday yung ano, market. Kasi akala ko every Saturday. Talk to Zach. You're good, huh? Good. Yeah, why are we going this way? Go and have a look at the old Shiva. You remember that pub we went to around here on the water? There it is there, look.
Remember we went there for tea? What's that? I Well. was in the picture. Ah, totoo, siguro. Kala ko bahay yun ah. Wow, buksan natin kasi ang ganda talaga ng weather today. Did you grab my phone, huh? You didn't grab my phone. Yes, I did. Did you? Ah, yes. Pa-flat na rin yung You phone like natin. that, Walkers? Hey, Walgies. You getting warm now, bub? Yes. Hinanap niya raw yung brush niya kanina, hindi niya mahanap kasi nilagay ko na sa drawer. You didn't tell me. Now you know, but... Grabe, winter na guys. Pero ang ganda ng weather Wow. dito. Parang malabo na naman tayo. The river's just there in front of the house. In front of the Mom, house. did you go on the bridge? Yes, I went everywhere today, Zach. Even the one you went for surfing, you know, the one with the pool? Yes. Yes, I went there. Kung saan tayo nag-dinner, ang sarap ng steak nila. Sarap ng food. And nilabas na ni Jan yung lulutuin mamaya. May T-bone tayo. Then I'm gonna cook the creamy garlic prawns, right? There it is. Remember this bit? Yes. Do not know. Yes, I do. No. Oh, that house. Nice. Ang dami mga ganda ditong bahay. Diba? Parang gusto kong talagang kumain ng sweet. Nagdala pa nga akong ano. At least hindi ko na siya makakain. Nagdala akong isang flake. Hindi ko siya kakainin. Flake pala, flake. Ayan, nagdala tayo isang flake. Hindi ko na siya makakain kasi okay na ako. You know the flakes can't melt? Well, yeah, but it's too thick. Ayan yung view. Good pub, this. Wait, I don't remember eating here. Yes, we went. Here. I don't remember. That was 3 years ago. Anyway. Sinusundan ko lang yung mga boys, mga kasama natin. Ayan yung river. Ito yung restaurant nila. Oh, where are we going? Is this been before, Han? Bab? Bab? Is this Ben before? Ito yung boat ni Ben before. Ben ang dating may-ari nito. Yung binentahan niya nito, siya yung nagdala ng fresh na prawns sa ating kanina. Yung kinain natin, pati yung bag. What's that? Ah, yes. I remember him. Why? Hi! Good morning! Stay in the car. Yeah. Dito lang tayo sa dito kami sa kaibigan ni Ben na matanda. Kasi sila Ben, lagi sila nandito rin sa Yamba. Siya yung hindi ko alam kung nakita nyo. Siya yung nagdala sa amin. Remember, they gave us lemon, basta something baked lemon. May ginawa sila, binigay nila sa amin. So, ito. Retirement home daw to dito. Yung parang mga cabins. Mag-window shopping daw muna kami. Window shopping. Ito, feeling ko magsha-shopping to. Yeah, that's the one we went before. Right there. Yeah. Sunsurfing. Ito yung mga surf bra. Huh? Come over here, boys. Go this way first. Where are you going? We want to sit down that one. Oh, get me one. Fish. Fishing rod, that one, yeah. The green, no, the green one, that one, the little one, yeah. Have a look. Have a look. There's hay in there. No, oh, you're gonna go fishing? What are you going in there for, man? No, we'll go over a little later. Go on the surf shop. Dito tayo sa country style. Nag-shopping na dito si John last time. Ah, dito ko rin nakuha yung ano ni Holly, yung wetsuit niya. Remember, Papa? Boys' ones.
No, the pink one. I got you the pink one before here. So, where's the girls section? Coming around. Dito naman kayo sa ibang shop. You found any? Found it. Right, okay, there you go. Wait. I went to the toilet. Pumunta ka ng toilet. Found anything, Baba? No? Yeah. Wala kayong mahanap na shorts ni Holly sa mga surfing shops. Si Kuya lang nakakuha. Tingin ng bahay daw dito. Oh. So, dito daw sila mag-skate. Just be careful, kids. The-drop off lang namin sila. Where? Ako pala magbabantay sa mga bata. Inside the car or whatever. Yeah. And si John tsaka si Willow pupunta sila dun sa golf shop. So, dali ni Willow yung car niya, tapos ito iwan dito. Kasi bantayan natin to si Saki Boy tsaka si Max. Si Kuya, is Kuya going to? Oh, si Kuya din. Nandun na sila. Yan si Max, si Saki, ayun na. Are you going to, yeah? Yeah. Okay. Kuya is coming to. And si Holly, dala niya rin. Baba, you're going to, Baba? So you're riding? Kiss me. Love you. Kiss daddy daw. Mag-skate. Zach. Mag-skateboard siya. May mag-scooter siya pauwi. Papunta ng caravan siya kasi Max, si Kuya. Ayan. Nag-kick din sila ng footy doon pero rugby oval siya. Kabalik na pala kami. Well, on your wallet bar. What's this? May allowance. Yeah. Bumili sila ng slushy. How's your riding back home? Good? Is it good? Oh shit. Wow, so sweet. Kumakain sila ng noodles and meron din silang slushy dito. Same as Sak. No, I did. No, this is different. Yeah, same as Sak. No, that's which one he has. Same like that color. No, but I have 3. I don't want it. Thank No, you. it tastes good. Tingnan niyo, punong-puno na ang ating caravan ng kids. Too easy. No reaction. That you coughed. Maybe because I needed a cough. Are you having one too, Saki? Ito yung nabili ni Kuyang Rashi. Show your Rashi yan. Marami siyang sinukat, but ito yung perfect. May gusto sana siyang isa, yung parang wetsuit, yung sa katawan. If you don't finish it like that, I'll have Kaso pag, Kuya, let me see! Yeah. Kaso pag inaangat niya yung kamay niya, tumataas din, nakikita ang kanyang pusod. Okay, maliligo na naman sila. See if these fit right. Cool. Like nice. Ito din, gusto rin That's perfect, Saki. Pasa natin yung palette ng kids. And gusto ko itong itry yung Muscle Shop na satay chicken. Tinanggal ko kasi ayokong initin dito yung food. Nilagay ko siya dito. So, 2 minutes daw. Hindi nakalagay kung ilan yung carbs niya. Pero nakalagay 42 grams of protein. Ayan pala, 47 carbs. And 17 grams of fat. Yung calories pala. Kasi yung iba, mayroong calories kung ilang calories yung serving. But, yeah. 2 minutes daw, initin ko to. Tapos maghugas ako. Ayan, nainit na natin. And di rin pala tayo makapaghugas kasi walang tubig.
So, kain na lang tayo. More than 2 minutes ko siya ininit. Malasa siya. In fairness ha, masarap siya. Ay, masarap to. Kaso nga lang, wala ditong huli. Sa tayo bibili nito. Madami rin na chicken. Pwede. At saka medyo maanghang siya. Very good. Binigyan ko pala si Jan ng isang yung donut na may jam. Ayan. Si Ben, sabi niya mamaya na kasi kumain daw siya ng 2 sandwich. And ako, gusto ko sana kumain pero order lang ito. Kasi tayo yung walking natin. Pero eto, dairy free, gusto ko siyang itry. Slice na oh. Malalaki nga lang. Palang tayong konti. Yung mga bata yung nakikita lang namin ni Jan. Andyan lang sila sa swimming pool. Meron kasing ano dyan, meron yung spa, yung warm, andun si Holly, oh. Gluten free? Actually, gluten free? Dairy free. In fairness, masarap. Yung tayong tissue. I think, kakain lang akong konti mamaya. Konting steak. Time check is 4:53 na guys. And ako ay nakapag napa ako. Tingnan yung buhok. Maliligo ako mamaya. Kapag napa ako, ginising lang ako ni Jan kasi time to cook. So, ito yung prawns. Dami nito. Dami nito. So, babalatan ko. Ang dami. Ayan yung babalatan natin. Na yung nabalatan kong prawns. And nanghihinayang ako dito sa ulo. Gusto ko sana siyang isigang o kaya lagyan ng ano, yung garlic na may Sprite or pineapple juice. Kasi sabi ni Jan, no, you're not gonna put that in the fridge. So, yan sayang. Kasi babaho raw yung fridge. Ang tataba. Ay, sayang. At ayan, dami nito. And alam nyo ba, ang kinuha kong cream ay yung maliit lang, oh my lord. So ngayon naman ay hiwain ko to sa 2. Then, alam nyo ba yung cream na kinuha ko, isa lang, tapos maliit pa. Ang dami natin gagawin. Good luck to me. Magbabalat rin ako ng carrots. Papakulo na dun si Jan ng tubig sa labas. Itong steak na. Babe, put this one outside so I have a space. Oh, you're dripping on. Drip that. You are because you're wearing your jumper and trousers. And nandun na yung corn. Carrots naman. Ang lakas na ng hangin. Ito na yung corn natin. Ayan na yung nabalatan nating carrots. Okay na to. Ayan natin yung stove. Dito tayo magluluto sa loob. Ito yung aking Moduri Korean. Ang ganda nito guys. So, dito ko lang talaga siya ginagamit sa caravan. Okay. 1. Yan lang.
Tawagin ko si Jan, hindi ko na alam paano to. So habang tinatawagan natin si Jan, lagay ko na to. Dala niya ba yung phone? Yeah. Babe, can you turn on this stove? I switch on, but I don't know. I already turned on the stove. And when I... Yeah, but which... Huh? Go back and take the lights. Yeah, can you... I'll come back. Okay, thank you. Come please. I need you. Habang wala pa si Jack, kain tayo. Ito lang ang sarap na. Garlic powder. Yeah, because you're on the gas, it's the back one. Oh, this one? Yeah, that's the stove, yeah, that's gas. Okay. So, that one. What are you on? This one. Off, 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 off. Yeah. So are you sure that one? Yeah, because look, Gas? that's gas. Bro, it's freezing. I know. That's gas, that's... So that's a stove. Is it hot? Who's cooking prawns? What do you want on? Just put it Put high. on. Yeah, yeah. For now. I want to put some on. So, ayan yung itsura niya. Mamaya ko na siya haluin. Hindi pa siya ganun kainit. Ang tagal naman uminit niyan. May naririnig akong tik, tik, tik. Yung boys, ayan. Dadalhin nila yung plates doon sa Caravan nila Willow. And yung ating That's it. cream, ayan. Right, Nilalagay so ko are you yung having- prawns. Yes. Their thing. I reckon because of that, there, we had everything going. Oh, That frying pan just drains power. okay. Namatay yung fuse, kaya pala hindi ito umiinit. Sabi ko, bakit hindi na siya uminit? Kanina uminit, tapos biglang namatay. Tinawagan ko siya. Nalagay ko na yung prawns, and nagtira akong konti. Yan, ito. Yan. Luto na raw yung steak. I can smell it. What? No, it's that. That one? Because I've hardly used it. Yeah. Maybe I will cover it. What have we got to put all the corn that in? I have plates here. Ayan yung steak. Dito na tayo sa kitchen na... You want this? Wait, sauce. That's it. No. Good, thank You you, want- thank you, thank you. You want corn? Put that. Pepper and salt and pepper. Carrots? No. Okay. Come on, Baba. CJ, grab some corn. I'd light him up with the corn. Yeah. Over this big fella here. I don't have cornstarch, so he's not really Be thick. right. Got some more prawns, Max? There's butter here for your corn. Did you get corn, Max? Yeah. Just wait. I'm gonna put that. I know what 4 people are eating. Huh? I know what 4 people are eating. The what? 4 people. This is going to go off, John. At least Got it, that. man. Thank you. Okay. Oh, Babe, you're... Babe, you, come on. Wait, just that one, any plate. There's more. That's it. Thank you. Corn for me. Carrots. Come on, babe. Just Carl and McKenna. It's a bit scratchy the first night, well, you know, getting sorted out. Look at Jackery eating the corn. What, are you sitting over there with all your friends, mate? No, I'm sorry. What's that telling you? He has no friends. Right, babe, whoa, whoa, whoa. Okay, all good. Ayan, kain na tayo ng dinner. How's the food? Good? Good. Ayan si Sak doon, no? Ayan yung dalawang adults doon. Ayan, ako dito din.
Tapos na kami kumain and sobrang sarap. Kitang-kita naman sa plato ko. And plato nila, ang lilinis na. Si Jan, ni-rinse niya yung mga plates. Tapos sasabunin ko na lang sa bahay. Ay, sa bahay, sa caravan. So, ayan, maghuhugas na tayo dito sa caravan. Mainit pa ba to? Mainit pa. Tapos na ako maghugas and nababa na natin to. Kasi nag-cool down na. Yes. I want some Banana cake. Oh, I said banana cake. Yep, dibs. Wait. Where's Max? You can share with Max. Oh, Let me- Can I have that one, please? Yeah, please. yes. Please. You have to share. You have to share. Yes. Can I have it, please? Yes, we have to share. Is that the I banana said bread? yes. Is that the banana cake? No, I want this one, Mum. No. That's Half it. no, this is Holly and TJ. And I get this whole thing, and Max can I go? And then out. No. Outside. Wait. Outside. Oh, there is Jane. Outside because the sugar. Oh, Holly, come on. Max, where's Max? No, this is the kids first. Your banana bread is coming. I want my banana cake. Here, kids. I don't Yeah, this is for the Max fine. and Holly and... You can have that sugar one. Nagmukbang ka na dyan. Okay, we're gonna get the banana bread. I don't want banana cake. Banana cake. So, si Willow tsaka si Jan gusto nila. Oh, Mom. What? Yeah, I know. There's filling there. Show it. So, may pa-flower siya, guys. May yung kanyang I don't want that. top. But it looks so good. I'm just gonna... Oh, looks nice. Doesn't look that moist. Wow. Doesn't look that Probably much. mine's better. Oh. Cut natin na lang na. We can grab slices. Yeah. As much as they want. Much as I want. Well, if you want alcohol. It's nice. I would like it. It looks good. Oh. Ayan. Okay, give it to Daddy and Willow. Yep. You share it there. And then if they want more, back here, I have more here. Oh, naubos niya sa... Is it good, sir? It's alright. Okay. It's alright. Okay. Maliligo na ako. Malinis na. Na-dry ko na si Jan. Nire-ready niya yung pang-golf niya bukas. Si Kuya, nandito na yung kanyang damit para bukas. Kasi maaga sila mag-golf tomorrow. And tulog na rin si Kuya. Doon na siya sa swag niya. And yung dalawa dito. Where's Holly? Ah, okay. Sisak na dyan sa kung saan si Kuya. Okay, maligo na ako. Ay, tapos na tayong maligo. Fresh na tayo. Ready na ulit bukas. Ready na ulit bukas mag-walking. So, yun na yung vlog natin, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Si Holly dun sa bed na. Good night, guys. Bye. Because I think I do want you next to me.